Hey guys, for today's vlog, samahan niyo ako at papalitan natin yung mga keys dito sa mechanical keyboard ko. So a year ago, bibili sana ako ng keyboard. Kaso, nung pagdating ng order, iba yung dumating. Eto guys, yung mga keys lang. Ang mahal pa naman ng bili ko, mga 400 plus pesos yata. So, hindi ko rin siya nagamit. Pero, ngayon, titingnan natin kung pwede ba siyang gamitin dito sa mechanical na keyboard ko. So, first natin napapalitan, guys, is itong nasa taas. Yung Escape F1 to F12. So, eto na siya. So next guys, itong portion naman. Parang kulang yata yung nandito. Pero try natin mamaya, baka mahanapan natin. So, ito na muna. So, it's print screen, pause, and next, itong arrows naman. Next, ito naman guys. Ito naman. Next, ito naman guys. And yung last guys, itong mga letters.
One eternity later. So ayan guys, nabuo na natin yung keyboard. So patayin muna natin tong lights para makita nyo. So ayan siya guys. Napalitan na natin itong mga keys dito sa keyboard. Ayan, bagong look na naman siya. New look, new look. So that's all for today's vlog. And if you guys like this video, please give it a thumbs up. And don't forget to subscribe. See you on the next one. Stay safe guys. Bye.